Okay. Ang meron sa box is yung manual. Alam niyo naman kung anong naman yan. Hello guys! Welcome back to my channel, and to this video, mag-unbox tayo ng bagong-bagong CANON G7x Mark II! Tara! Samahan niyo ako! Nabili ko to guys sa sa online. Actually, seller niya is via Lazada. santadelivery.ph. So, doon ko siya binili. At pinadala nila sa akin through LBC. Before tayo mag-unbox ng bagong CANON G7x, nice ko munang mag-thank you sa mga nag-sponsor nito. Thank you, maraming salamat po. Alam niyo po kung sino po kayo. Okay, thank you so much. And God bless you more. Okay? Kaya wag na po nating patagalin pa. In 2, 3, go! Okay. Pagbukas nyo ng box, anong meron sa box? We have... Tarang! So, merong addition naman dito yung seller. Okay. Ang meron sa box is yung manual. Alam niyo naman kung anong naman yan. Manual. Ano pa? Meron tayong charger. Kunin natin yung charger. Charger! Tarang! Ito yung ito yung sa power charger ng camera. Battery. Battery niya. Tapos meron siyang socket. Naka-cover pa yung socket niya. Ano pa ba meron dito? Cord again. So dalawa yung cord nandito. So meron kang option either itong tatlo. So kailangan mo ng adapter. Okay, buksan natin. Ano to? Okay. So ano din to? Power cord din. Doon sa check na rin. Buksan na nga natin. Okay. Power cord din. Okay. So feeling ko parehas lang to. Ang dalawa, okay? Parehas lang sila. Parehas nga lang, oh. Diba? Magkaiba lang sila ng dulo. Kasi yung isa is tatlo, tapos isa dalawa. Mayroong mga saksakan na tatlo. Okay, ay, compatible na agad to. So, doon sa mga saksakan na hindi compatible dito, kailangan mo siyang gamitan ng adapter. Dito, ayan. At saka yung adapter na to, pwede din dito. Compatible na dito. Okay? Okay, ano pa bang meron? Okay, tapos na yan. Tapos na rin ito. Okay. Yung sa battery charger. Ay, okay, dito. Okay, dito mo siya pa-plug. Ipa-plug. Okay. So, yun yung kasama niya sa box. At ano pa ba? Para saan to? Ito ay para sa check natin. Okay. Pantali. Okay, pantali dun sa camera. Okay, para ganito, panghawak. Para kung sakasakaling mabitawan, okay, safety pa rin yung camera ninyo. Okay? Okay. The last one is yung camera. Tada! Okay. Teng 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 teng. Tada! The brand new CANON G7x Mark II. Ayan.
super nice. At yung last laman ng box is yung kanyang battery. Okay, isang battery. Yun nandito. Okay. Ang battery nito is NB-13L. Okay, yun yung kanyang battery. Okay. Wala na. Ayan, wala nang laman. Ayan pa. So what we have in the box are the following. So we have the camera. We have the battery. Yung kanyang lace. Okay. Charger. Okay, charger dito mo yung papasok. By the way, dapat pala magkatugma yung arrow niya. Okay. Pero hindi naman siya papasok pag ganun baliktad. So most probably pasok ko siya ng ganun. Ano pa? So ano po yung laman ng box? We have the power cord. So dalawang power cord, mamili ka lang. Okay. At isa pang power cord. Okay. So dalawang power cord. Isang lace, battery, at yung last is yung kanyang manual warranty lang. Okay. Thank you so much for watching my videos. Okay, at please subscribe to my channel. Please hit the subscribe button para po kayo updated sa aking mga bagong videos. Okay? At hit nyo rin po yung notification bell. Okay? See you around. See you next time. Bye-bye!